I just bought my dream camera. Let's try for a spin. I just bought my dream camera. I'm so happy. So right away, in-unbox ko siya. And I'm so happy. It's already 11 p.m. and I have decided to film this video, this unboxing video right now kasi I'm so excited to use this camera. Ang tagal kong pinag-isipan kung bibili ba ako ng camera, kung worth it bang mag-upgrade ako ng aking filming setup. Kasi I usually film my content using my phone. Kaya right now, I'm so happy na nabili ko siya. Tagal ko pinag-isipan, ang dami kong pinagpilian kung anong camera ang bibilihin ko. This one is the one. Another gastos na naman. I believe na ma-ROI ko naman siya. And I think ma-enjoy ko siya kasi ang compact lang niya dalhin, convenient, and maliit lang siya. So, hindi siya nakakahiya mag-vlog sa labas. Unlike kapag may malaki kang DSLR or camera. I'm so happy. Hi guys! So, today, aalis tayo. Sasama ko lang kayo kasi, wala lang.
Ito try ko lang today mag-vlog using this DJI Osmo Pocket. So, let's try it for a spin. And si Marlon. Mag-seatbelt ka na rin. Naka-seatbelt na ako. Seatbelt na tayo. And I have my things here. Time check, it's 10 a.m. Pahawak, may yelo kasi ito. Ha? Patawad ba talaga kay kuya? Ano? Patawad na kay kuya? Ay, got the goods. Let's go! Hey, saan mo nga? Datos na Uy! Wow! Love language. Gusto ko yung gulay sa'yo. Hindi na kayo ng gulay yan. Ako akin na lang yan. Sayang. Sa'yo ba? Ito naman